Hi guys! Welcome to my vlog. Today is brown out. At wala man lang sabi-sabi na mag-brown out ngayon. Pero sobrang ulan. Siguro, may bagyo ba tayo? May bagyo yata kami. Pero check ko mamaya. And ayun, gagawin ko na lang content. Ang brown out. Kagabi, naglinis ako ng kwarto namin. And kanina pa talaga akong gising ng alas 6 ng umaga. Kasi nag-alarm ako, kasi Monday today, and may module ako ngayon, kaso nga nag-brown out. Ang module pa naman namin sinisend sa Messenger, wala kaming wifi, so wala naman ako magagawa. Natulog ulit ako, gising ako ng 10, pero tulog ako ng 10 kagabi, kaya parang sobra ako sa tulog ngayon. And nakaligo na ako. Nag-shower lang ako, di ako nagbasan mo. Yan ang bibi namin. They having the best day of their lives. So, it's 12:11 at nagkailaw na. So, ang magiging vlog ko na lang ay rainy day in my life. Basta iisipin ko na lang pagka ginagawa ko na yung vlog na to. And, ayun, gagawa na muna ako ng modules ko. Papakita ko sa inyo yung bagong linis na lamesa namin. Na kasi yung una nyo nakita to madumi. Ito aking mga gamit, nandyan lahat ng modules, etc. Ganon. Tapos andito, ito yung mga clutters. Mga, ewan ko, may yung mga magagamit mo pero hindi araw-araw. Ito, notebooks. Andito yung bag paper. Pinasok na nga pala namin to, na diba nung last vlog, nasa labas siya. Pinasok na namin sa kwarto. Ito siya, oh. So, may pagkain pa dito. Ayan, bagong na-stock lang. So, ayan. Nandito yung mga highlighter, eme-eme. Ganyan. So, ito yung books din natin. Accounting. Panes. Ito yung space niya. Ito yung space ko. Yun lang. Hey guys, it's 3 p.m. and kanina pa ako tapos mag-module, mga 2 natapos na ako. Tapos nanood-nood na lang ako ng YouTube sa phone ko. At naulan pa rin siya sa labas. So, nagpatimpla ako ng kape kay Esay. Bababa na ako now para inumin yung kape ko. And pakita ko sa inyo. Guys, it's 6 p.m. Tumigil ng ulan. At walang ginagawa. Dagdag lang to sa clip ko. So, hi kayo. Content! Content, say hi! Ang pangit mo po. Ako ba yun? Content, say hi! May online class si ate. Ma'am, tignan niyo yung estudyante niyo. Sino kaya yun? Andito ka na naman. Aba. Gising na, may pasok ka na. Gising na. May pasok na. Tulog ka na. Pasok na. Hello. Hello, baby. Ito yung sinelas ko. Pakita ko. Ganda. So, hi. Labas mo yung chinelas ko. Isa, alam ko kung tinago mo yun. Endorsement sa mga public transport operator.
Hey, good morning guys. It's the next day. Today's agenda is gagawa ko ng modules. Ayun, lalabas ko lang yung modules for today. Nagpapainit na ako ng tubig para sa oatmeal ko. Saka sa kape ko. And yun. Time check. 7:58 a.m. Medyo late na. Yo! Hey guys! Just got out of the shower. At naghihikaw ako ngayon kasi ang tenga ko ang bilis-bilis magsara ng butas. Kaya dapat lang may hikaw. Pero sa gabi tinatanggal ko kasi hindi ako makatulog ng ayos. Kasi sa side ako natutulog, natutusok yung likod ng tenga ko. And ayun, gagawa na ako ng module ngayon. I-off ko na tong vlog na to. Wait lang. I-off ko na tong vlog na to. Sana nagustuhan nyo ang rainy day in my life ko. And that's my vlog. Yun na lang guys. Bye. Thanks for watching. I could be your love, baby. Let me see your heart. You could be my love, baby. Come to my heart, come to me. I want you, come to me.